Naging sentro po ng talakayan ng mga issue at suliraning kinakaharap po ng mga tricycle operators at drivers sa isinagawang pagpupulong po ng TODA Federation kasama ang Bayambang Public Safety Office or BPSO at Task Force Disiplina ng nasabing bayan. Ayon sa ulat, muling iginiit ng mga otoridad ang mahigpit na pagpapatupad ng mga umiiral na alituntunin sa terminal. Tinalakay rin sa pagpupulong ang iba't ibang mga usaping may kinalaman sa araw-araw na operasyon ng mga tricycle, kabilang ang mga hamon na nakakaapekto sa kabuhayan ng mga operators at drivers. Isinagawang aktibidad para sa maiparating sa mga miyembro ng TODA ang kanilang mga mungkahe sa transport sector sa nasabing bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang patuloy na koordinasyon sa pagitan ng TODA Federation, BPSO at TFD para matugunan ang mga suliranin ng sektor. IFM News. IFM News. IFM News.